guys, tapos na yung mga pinagawa ko. Pali, ibabalik na lang yung mga fairings, tsaka mga screw. So yan, may kita nyo na yung finished product after. Yan yung finished product. Yan, nakarap lahat ng wire. Yan. Any tips sa pagbalik, sir? Sa pagbalik, bago mo siya ilak lahat, make sure na umiilaw mo na lahat. Tama. Ito. Yan, bago ibalik, check muna kung gumagana lahat. Kasi para hindi pa paklas-paklas. Tama. So, check natin. Yan. So, umiilaw naman siya. Okay. That's right. Yes. Under low. Start maandar. Yan, under glow. Ilaw, patilang. It's time for the moment you've been waiting for. Da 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 da. So yun nga guys, tapos na tayo. Bali yun, nilalabas na yung motor ko. So yun, napakita ko naman kung ano yung mga pinalitan, tsaka yung mga ginawa natin. So yun, super satisfied kasi nga yun. Nice yung problema natin doon sa wiring at tsaka yung sa mga pina-upgrade natin yung busina. So yun, Paps. Thank you. Bali, thank you. Hanggang sa muli. Bye-bye. Salamat. So yun nga, what's up guys? So yun, natapos na tayo magpa-install kay Kuya Paps. So yun, very satisfied at saka sobrang ganda talaga ng pagkakagawa niya. So yun, pauwi na muna tayo. So yun guys, so if may plano kayong magpa-install kay Paps, yun, I suggest po na better tawagan nyo muna siya, kontakin nyo muna siya. Kasi baka fully schedule siya. Mamaya, tatry natin lahat ng mga pina-install natin sa kanya mamayang gabi kasi mas maganda tingnan pag gabi. So ngayon, for now, uwi muna tayo and then, so bye-bye na muna guys. So ayun na nga guys, bali gabi na, mas maganda to i-review kasi nga, i-check natin yung ilaw at saka mga pinaayos natin kay Paps. So tara. So ayun nga guys, punta na tayo sa motor para i-review yung gawa ni Paps. So yan. Open muna natin siya. Yan. So yan. Yan. Dapat yun mo muna. Yan, wala pa siyang underglow. So pag napin mo siya dito, eto yan. Yan. Yan yung underglow. Bali, isa dito. Yan. Tapos, dito niya na nilagay. Yan. And then, dito. Yan. So, yun yung mga gawa ni Paps. Yan. Kung makikita
makikita nyo, meron na ring hazard. Tayo sa likod. Yan, yung hazard light niya. Yan. Yan, bali, bukod ba doon sa underglow at saka sa hazard, meron pa siyang ginawa. Which is yung passing light. Yan, pag kinlik mo to, yan. Nakikita nyo, parang nagbiblink siya. So, after nun, meron din siyang isa pa. Yung tinatawag sa combo na busina. So, ito yan. Yan. Bali, lumakas siya and then may sumabay na rin na ilaw. Yan. Yan. Bali, hindi naman siya sobrang lakas. Bali, sakto lang yan. So, yun guys. Final product na. Yan. Yun. So, thank you guys. Hanggang sa muli. Bali, ito yung review natin kay Kuya Paps. Bye-bye. So yun guys, thank you sa pagsama sa akin sa pag-review sa gawa ni Paps. So, if hindi ka pa nakapag-like and subscribe, please hit the like button and subscribe button. And if meron ka mga comment and mga suggestions sa mga next vlog ko, please comment down below and kung mayroon kang suggestion. So, bye-bye for now. Thank you guys.